isa sa pinakamahirap sa isang OFW katulad ko, malayo ka na nga sa pamilya mo, wala ka pang ipon dahil napadala mo lahat, dahil inuuna mo yung mga pangangailangan sa pamilya mo na naiwan sa Pilipinas. Tapos, lulukuhin ka pa sa boyfriend mo or girlfriend mo or asawa or yung karelasyon mo. Yun ang pinakamahirap. Homesick na homesick ka na nga. Parang nag-iisa ka lang nakipaglaban sa ibang bansa. Lulukuhin ka pa. Kaya kayo guys, kung sino man yung mga karelasyon nyo, huwag nyong lukuhin ha. Lalo na yung mga OFW. Kasi ang hirap makipaglaban sa ibang bansa. Sarili mo lang ang kakampi mo. Kaya yung mga manluloko dyan, tumigil kayo. May panahon din kayo. May hustisya din para sa mga OFW katulad namin na sinasaktan. Tandaan nyo yan.